Hi mga mi! Mas maganda itong pangregalo sa inyo mga husband, lalo na yung may mga husband nyo na may mga bigote. Ito na po ang ating pang malagasang razor. May kasama na po siyang guide. 3, 6, 9, and 12 na guide comb. May kasama ng suklay, may sponge na panglinis, may kasama ng maliit na brush, cord at ang ating razor. Ito po ang ating pangmalakas ang razor. Try po natin to kung matunog ba siya o hindi. Ganyan lang po yung tunog niya. Hindi siya masyadong maingay. Natural lang na ingay ng razor. At may adjust din siya sa kanyang clip yung may puti. O, diba? May kasama na po siyang guide. At ano pang inaantay nyo? Check out na sa Yellow Basket.